Hello guys, welcome back sa aking channel. So ngayon naman guys, ang trabaho naman natin ngayon is inspection na naman. Lagi lang tayong inspection. So Toyota Vios ang unit to guys. Ang problema nito is ayaw mag-andar. So maraming indicator na naman na naka-display sa dashboard. Start. Ayaw mag-start. Start. Yan. So, yan ang problema natin ngayon. So, ito naman yung mga trouble codes yung binigay niya guys. Yan. Napakaraming trouble code. Yan. So, pag ganitong problema guys, hindi talaga tayo mag-iisip agad ng napakalalim or example technical na mga problema, no. So una tinitingnan natin is yung mga fuse, power source, relay. So ito dahil ayaw niya mag-andar, so ang titingnan natin dito is yung E5 fuse or electronic fuel injection. So let's go. So dito guys, titingnan muna natin kung yung fuse box, so sa engine compartment yan. Tingnan natin yung E5 fuse kung okay ba. So una titingnan natin is itong 15 amperes E5 fuse. So yan. So yung tinuro ko guys yan. So dito guys, na-confirm natin na hindi siya putol yung E5 fuse. So yan yung 15 amperes, no? So yan, hindi siya putol. So sunod na kukunin natin is itong E5 7.5 na fuse number 2, E5 number 2. Yan, dito putol yung fuse. Yan. So papalitan natin yan ng bagong fuse. So yan guys, sa mga baguhan na mechanic, so hindi tayo agad mag-isip ng technical kung electrical problem. So back to basic talaga guys. Check muna natin yung mga fuse. So yan yung ginagawa ko. So yan, pinatan natin. So try natin. Ignition on. Engine start. So yan, E5 number 2 lang ang problema dun guys. So yan, isang fuse lang pala yung pumutok guys, yung sa E5 number 2, no? So ang challenge natin ngayon is bakit siya pumutok. So yun yung hanapin natin. So yan na muna guys, salamat sa panonood.